Yan, ito lagi na nga natin ang buto. Siyempre, lang natin. Tagtagan natin. Yan ang pinaka-pit mouse. Yan natin yung pagtatawin. Time check lang po tayo mga kapatid. Ngayon yung ating paglalagyan natin ang pangalan dahil yung kanila may katulad na kulay kaya kailangan lagyan natin ang tanda para hindi kami magkapalit-palit. Para sa unay. Nasa kayo siyang hush nito. Magandang umaga mga kadidi, paribagong araw, paribagong vlog na naman tayo ngayon. Ang oras po natin ay 10:23 na po ng umaga at araw po tayo ng Linggo. Pecha 29 na po tayo ng October at ngayong umaga andito nga tayo sa Tamayo. Dahil nagchat niya si Kapanarig na kumuha ng gasol, naubusan ng araw ng parga yung aming gasol sa baba. At pero bubuhin na rin ng tubig, kaya yan pupunta na tayo ng Ilaya. At dito nga ako natubog sa Matipo kagabi, umuwi nga tayo. At yung magsusukot ng ipin, sabi darating ngayon. Kaso itinat ko na pagpaliban muna yung pagsusukat dahil nang hindi pa nga magaling yung pagbunutan. Sabi nila, mas maganda rin yung hilom na hilom bago pasukatan. Kaya sabi ko sa magsusukat na pahihilomin muna natin bago pasukatan. At papunta na nga tayo ngayon ng tindahan. Punta ko sa trusi para kumuha tayo ng gasol. Baka hindi pa sila nakakasaing. At bubuhay niya natin ng tubig. Tara mga kadidi, samahan niyo ako pagpunta ng kubo. Yan, at pababa lang tayo mga kadidi dahil nakakuha ng araw si paring kautol ng tangke dito. Siguro hindi sila makapagluto kanina, nainit na sa akin, kaya dyan kumuha na siya, umakyat na raw. Ngayon, bababa tayo sa kubo para tingnan natin kung anong ginagawa ng tatlong magkakapatid. Siya, taot po pala kina Kamario. At siyempre sa lahat ng mga sponsor ng Team Kapanarig, shoutout po. At nandito si Kuya Luni na nagagawa na siya ng padaanan ng tubig, ba? Padaanan ng pala ng kurang baboy. Yan o, natanggal na. Sa kaya mapadaan? Dito? Dito nang punta? Sa gabihan? Para sip unin. Nasa ka isang hose nito. Para malayo po naman siya. Hindi na kinakanalan niya. Oo. Oh. Kaya timir lang yung natagas na rin eh. Tagal lang mo. Nilagay siya kurang kung hindi pa inaalis. Ah, hindi pa? Kaya kundis yung palaw. Binibilibig tayo. Yung bilib na. Sabay pa rin sa pangiting ko eh. At kaya si Kinel si Papa kundisyan naman ang kanyang manok. Dalo-dalo naman ang kanyang patuka. Matalan tubo. Yan, at patuloy pa rin niya mga kadedi si Kuya Luna ng pagkakamal dito dahil nga yung tubig nang gagawin si taas dito na punta sa pababa. Kaya yan, ginagawin niya ng paraan. Hindi ka na pala manabot doon. Ganyan gamong pa kayo baboy. Sukal na ulit yung daring, tabasan. Bakit hindi pinabaon? Pag tinagtabas, delikado. Babay. Hindi pinauneriya. Bago, pag natabas. Wala. Ganun talaga. Pag yung
mga kondi dito mga kadidi, siyempre pag tayo nakasira, kailangan natin palitan yan. Idugtong natin. Siyempre nga kaya kundi rin mayari pag hindi natin gagawin. Yan, at babanga muna tayo at iiwan muna ito kay Loni. Wala naman tayo magiging tulong. Isa naman ang panghukay. Time check lang po tayo mga kadidiwars po natin, alas 12, 11 na po ng tanghali at ngayong tanghali, uuwi muna tayo ng bahay at ito nga yung ginagawa ni Kuya Loni kanina na patakbo ng tubig, pinatakbongan niya dito at yan pinalihi sa kanyang lupa dahil right up nga ito, kaya yan niya pinadaan. Siyempre hindi namin magawa na paripusin ng tubig dahil lupa nga niya ito, tapos yung pupuntahan niya ng tubig kanya rin lupa, kaya yun siya na sigurang nagawa, kaya walang problema, lupa rin niya yung pupuntahan, kaya yan, umiwas na yung daan niya yun at okay na yung ating pika-right up way. Yan, uwi nga muna tayong bahay mga kadidi para dun muna tayo magpahinga at sinakapanalig naman na ando nagpapahinga rin sila sa kanilang mga duyan at babalik na nga lang tayo mamaya pag nagchat na may gagawin tayo. Time check lang po tayo mga kadidi at ngayon niya yung ating paglalagyan natin ng pangalan dahil yung kanila may katulad na kulay, kaya kailangan lagyan natin ng tanda para hindi kami magkapalit-palit. Kasunod ka na! Marami pa ito! Yan, at nalagyan na nga natin mga kadidi ng pangalan. Siyempre hindi tayo apat palit dahil may pangalan nga yung atin. At siyempre gusto ko lang po parang magpasalamat kay Saralagalag 44. Maraming salamat po sa pinadala niyong pangsuot natin para sa pagtatrabaho. At ganun din po kay Kamario. Maraming salamat po. At kay kay Rex Parado. At kay Sir Robert Enriquez. At Kim M. Sunshine. Sa lahat po ng mga sponsor ng Team Kapanalig. Maraming salamat po. Sana palagi po kayo mag-iingat sa mga kayo naroon. God bless you po. I love you po. Ingat po kayo palagi. Ganon din po yung pamilya niya. Time check lang po tayo mga kadidigores po natin ay 5:80 na po ng hapon at ngayong hapon nandito nga tayo sa Jinhao at mamaya nga tayo pupunta ng Kubo dahil umuwi rin naman si Kapanalig kanina, siguro mga alas 2 na nung umuwi si Kapanalig at naiwan lang doon si Kautol at si Kanigs at si parang Kautol naman sa 31 parang kanyang uwi, kaya matitira sa Kubo kami lang ni Paring Kanig siya maiiwas sa Kubo at yan, abangan na lamang po ninyo ang aming gagawin ni Paring Kanig pag kami dalawa ay naiwan. Dumaan niya lang tayo dito mga kagili at tayo siyempre angain muna tayo ng lumi dahil matagal na nga natin dinatikman lumi, kaya namin miss natin yung lasa ng lumi ng Jinhao at nakikita niyo naman yung ganong karami ng Jinhao, lahat ng lamisa dito sa baba may mga nakaupo na oh. Ngayong gabi nga mga kadidi, dito tayo tutulog sa bahay dahil bukas nga ay butuhan at babuto muna tayo bago tayo pumunta ng Kubo. Siyempre alam niyo naman kailangan nating bumuto para hindi tayo magliluto sa barangay, kaya bukas babuto muna tayo bago tayo pumunta ng Kubo. Siyempre alam niyo naman bago dumating ating order, may nauna muna sa bawat ito yung palagi nyo nakikita sa ating vlog. Basta tayo yung order dito ng lumi, nauna lagi yung sabaw kahit parang kanin yung order natin. Automatic sa bagad na una. Pre,
Dahil sa wakas mga kadedi, makalipas na ang ilang minuto yan, dumating na yung ating order na lumi. At siyempre mga ngain na tayo. Kain po kayo mga kadedi ng ating masarap na lumi. Friend mga kadedi, at ngayon nakatapos nga tayo maglumi at ngayon uuwi muna tayo ng bahay. Tulad na sabi ko sa inyo kahapon, nasa bahay tayo matutulog dahil bubuto nga tayo bukas. Siyempre bago na tayo pumunta ng Kubo, pagkatapos nating bumuto. Kaya mga kadedi, samahan nyo ko pagpunta ng bahay. At nandun niya si Kautol at si Kanis lang na ando sa Kubo ngayon. At umuwi nga si sa panalig kanina noong mga alas 3 o alas 2 na po ng hapon. Time check lang po tayo mga kadedi. Wala pa. Oo nga, meron pa. Time check lang po tayo mga kadedi. Oras po natin ay 6:53 na po ng gabi. At ngayong gabi maghihirang tayo ng kamatis na pinaghirangan dito sa taas. At patadala nga natin paring Kautol para maguloy nila doon. At siyempre ibigay niya yung kanyang kapitbahay. At bibigyan din natin si paring Kalaot. At yan mga kadedi, maghihirang na nga tayo. Tara, tulungan niya ko. Hirangin lamang natin dito yung maaari pa. Yung hindi na naman, tatapon natin. Dahil kung ito hindi natin kukuhan, yung tinatapon lamang nila, sayang. Mahal pa naman ang kamatis ngayon, nasa 65 na yung kilo. Kaya nag-fish na tayo dito kahit medyo may amos. Balat lang naman na may amos. Pero pag na bait na natin ito, hindi na kita ang amos. Tapos pag nasa kasirulan na. Yung po naman may sira, kaya doon niya hagis. Pero doon po ka sa manok. Natin maghihirang galing ating tanim, may hindi pa na pakinabangan, so wala pa nga siyang bunga dahil katatanim pa lamang. Yan, at siyempre dalawang bandilan yung ating lalagyan. Ito yung isa. Dahil hindi nga malalaman ng isang bandilan, kaya ginawa natin dalawa. Tara naman kanina, hinihirang ko na doon sa taas. Kapag sila naghihirang, naglalagay sila dito. At ito nga tatapon lamang sana nila. Kaya inuha ko para maipamigil din natin sa mahihirap na katulad ko. Tulad dito makikita niyo mga kadedi, uamos lang naman. Kaya pinipidip siyang blayin. Ito nag-iapit ko ngayon ng sinasabi nilang usok dito. Kaya nagkakaamos yung ating kamatis. Hindi naman natin alam kung saan nagmumula yung usok na yun sa bulkan. Kaya usok pa barga. Yung po inaalam ng taga rito, kaso wala pa naman makaalam hanggang sa ngayon. At update ko na lang kayo mamaya mga kadedi kung natapos ko ng kirangin. Yan mga kadedi, at nakaisang bandil na nga tayo na nahirang. At siyempre may natitira pa, kinakailangan para natin hirangan. At sasama naman natin dito sa isang bandil. At bahala na nga si paring Kautol kung alin yan, kung alin kaya sa dalawa yung bibigay kay paring Kalaot. At siyempre naman yung panggamit namin sa Kubo, kami na po ang bahala. May natitira pa naman dito sa hirangan dito sa taas. Diyan na lang po kukuha dahil kami lamang naman ni Nigs ang matitira doon sa Kubo. At umuwi nga si kapanalig at si Kautol. Makikita niyo bilis ko maghihirang. Halimbasa, sanay na sarili na maghihirang. Dati, itong trabaho, taghihirang na kamatis. Ngayon, hindi na tayo nakakapaghirang kung hindi ganitong mga reject na. Medyo masama na rin nga natitira. Kaya
hindi na napipigilan, nakakaawat na kaya sa pagbibigyan. Yan, at mas mga nga natitira, kaya titignan natin ang ating paghihira. Ito po nga natitira para sa manok. Ayan na. Ay, pambili lang tayong tuyo. Joke lang po. Regalo lang po yan. Pambigay kay parang kautol at kay parang kalaot. At update yun na kayo bukas pag dinala ko sa Tamayo yung ating hinirang na kamatis. Right, so bakas mga kadidi, at ito natapos na nga nating hirangin yung pambigay natin kay parang kalaot at siyempre kay parang kautol. At abangan na lamang po nyo sa vlog ni parang kautol yung pagbibigay kay parang kalaot ng kamatis dahil uuwi nga siya 31 at idadaan ang araw niya doon. At hindi ko rin lang alam kung makakasama kami dahil sabi nga parang kalaot sumama raw kami at mag-harvest lang tilapia at baka nga kami sumama ni parang kanigs para maka pagdala rin kami ng tilapia dito sa tubo. Magandang umaga mga kadidi, ang oras po natin ay 7:53 na po ng umaga. At ngayong umaga, ito na po yung araw ng butuhan. At mamaya nga bubuto tayo. Siguro maya maya mga alas 10 tayo bubuto bago tayo pumunta ng tubo para bisitahin natin ang magkapatid ni kautol ni Kanigs. At mamaya nga natin dadalhin yung hinirang natin kamatis kagabi. At nahingi pa nga si parang kautol ng lukban, kaya pangungupan natin mamaya. Time check na po tayo mga viewers po natin ay 10:20 na po ng umaga at ngayon ng umaga nandito na nga tayo sa store po saan bubuto tayo at yan nakatambaw lang tayo dito at kailangan nga natin ng pamila at yan napakarami nga ng tao dito at yung dito ang silahan kaya kasi kami nakatambay po yan siguro aabot tayo dito ng mga 11 or higit pa sa 11 kaya siguro mamaya pagtabaha ka pa sa mga. Alright mga kadidi, at ngayon nakatapos na tayo pumila sa kabila at dito naman tayo pipila sa hahanapan ng number. Siyempre kinakailangan daw 5 na 5 yung tinatawag at yan natawag na nga tayo. Siyempre nakagaling tayo sa kabila kanina doon tayo galing ngayon nandito na tayo sa 1% tayo bubuto. Alright sa bakas mga kadidi, at ngayon nakatapos na tayo bumuto at ngayon uwi tayo ng bahay para kumain at medyo tanghali na nga nagubuto na tayo kaya mga kadidi. Samahan nyo ko pagpunta ng bahay at let you na lang po kayo mamaya mga kadidi. Alright mga kadidi, at ngayon natapos na tayong bumuto kaya ngayon papunta na tayo sa kubo. Ito nandito na tayo sa babuya ni Keluni. Pababa na nga tayo ng kubo. Let you know natin kung ano kayang ginagawa ng magkapatid dito. At yun nga pala, nagchat nga pala si Kapanalig na magpapalitada raw kami pag uwi niya. Hindi ko lang alam kung anong uunahin, kung trasis kaya o palitada. Kaya baba tayo dito, tatang natin na parang kautol, parang next kung alin talagang uunahin. Siguro ang uwi pa niya sa mga 3 or 4 pa ang uwi niya. At si parang kautol nga, tulad na sabi sinyo kung hapo na uuwi siya ngayon. Bukas pa lang uwi ni parang kautol. Hindi ko lang alam kung makakasama kami papunta ka na parang kalaot. Dahil parang kalaot na raw mag-harvest siya bukas ng tilapia. Titingnan po namin kung makakasama kami ni parang Kanigs pagpunta ng Talisa. Time check lang po tayo mga kadidiors po natin ay 1:20 na po ng hapon at yung hapon nandito nga tayo sa kubo at siyempre ngayon dahil wala pa tayong magwa at mainit magpupula muna tayo ng ating biniling okra para pag nabuhay na siya pwede na natin itarindo sa kabila. Magsisimula na nga tayo magpula. Andito lang naman tayo sa magdadakot ng petmos. Siyempre yung ibang pula natin andito pa, ito naman din natin ipupula, dadirect na po natin ito sa lupa. Ito yung ukra natin, medyo marami naman siya kaya yan, dadamihan na rin natin yun ang kanyang butas.
pa nga tayo makapagbuong pa ng lupa, siyempre inuuna muna natin ang gawaing bahay ni Kapanalig. Bagay, ito naman pagbubungkal ng lupa, hindi naman mahuhuli ito kahit anong buwan tayo magbungkal eh. Natin ang bitmus, ang ating tray. At ang ating nga palang ampalaya ay nasibol-sibol na. Hindi pa lang mahaba ang sibol. At ang labis na bitmus at lilimutin, sayang. Dahil binili natin to. Napuno nga tayo ng pagpupula dahil kanina bumuto pa nga tayo. Shout out to sa mga mananalong espesyalis ng Matipok. Congrats sa mananalo. Congrats. Ang talo, bawi sa next. Laban-laban lang, wala susuko. Dahil ang susuko, hindi makakamit ng tagumpay. Yan. Yan, napuno na nga natin. Siyempre, kailangan natin siyang tasa. Madali lang naman pambutas iyo. Kasi lata lang lilimot. Kailangan hindi tumalalim para madali siya sumibol. Dahil kung dadirect natin ko sa lupa mga kadedi itong ukra, pag ganyan tag-araw na, kinakailangan lagi mong didirigay siya araw-araw. Kaya pag ganito yung pinula natin, madali na siya. Ipalim man natin, diligan man natin, at least kita na natin buhay. Kasi magdidirig tayo na hindi natin alam kung buhay kaya siya o patay. Dito tayo sa sigurado. Ganda pang sinabes nyo, sayo. Kailangan talaga sa sigurado. Sigurado tayo lalagay. Sigurado. Ulila, huwag mong kaibutin yan. Ulila. Ayan, butasin nyo natin. Yan, at may butas ang iba, update nyo na kayo mamaya pag natapos natin butasan. Alright mga kadidi, at ngayon natapos na nga nating butasan at ngayon ito, hawak na natin yung ating ukurang pamula at ipupula na nga natin isa-isa. Ang dami oh. Sana kalau lumabis. Oops, minhulog sayang. O di ba andali pag may butas na, hulog ka lang ng hulog. Ganito rin ginagamit sa kamatis, isa-isa rin ganito. Kaya ng kamatis, dami sumanga. Ito naman, pag yung buhay na feeding, hindi natin pagkambalin. Kapag ito may mga ugat na mga kadidi, madali na natin buhayin. Tanamin natin ang hapon, tapos diligan natin. Kahit mag-umaga, hindi siya nalalanta. Umi, uli lang oras dyan.
Dina, tulungan mo po. Kulang pala yung ating tray. Dapat pala dalawa yung ating kinuha. Oh, nauulila. Sinakayan mo na yan, ha? Labis nga pala yung ating kamula. Ulila, huwag malikutin yan. Ay, si Ulila, doon pa talaga na daan eh. Yan. Tuloy pa rin tayo. At isa-isa pa rin niya yung ating pagbubod. Dahil pag dinalawa natin itong mga kadidi, magsisikip siya sa butas. Kaunti na nga. O diba Hals, kunti na lang kinulang, sakto sana yung ating kinuha. Kailangan pa nito sa papulaan. Isang tray pa kailangan. Dahil 128 lang yun naman ito. Kaya natapos nga natin mga kadidi. Siyempre itong tira. Babalik na natin dito. Yan. At ilalagay natin sa kanyang lagayan. Na kailangan paso natin to para hindi siya sumingaw. Siyempre para hindi rin siya matapon. Yan. Balik na natin sa kanyang lagayan. Yan, at talaga na natin ang buto, siyempre kailangan natin dagdagan ulit siya ng pinaka-pit mouse. Kaya natin ipagtatabon. Okay. Yan, at may tabon nga siya. Ngayon naman, natin siyang didiligan. Yan! Doon, tapos. Nagkulang ng dalawa. 126 na po lamang. Gato na pala yung ating tray. Alis ka Lila. Natakotin natin itong natapong pit mouse. Click natin. Ayan. Ito ay tukuha tayo ng tubig para diligan natin yung ating pinula. Yan, at nakakuha na nga tayo mga kadili ng tubig. Siyempre kinakailangan natin siyang diligan. Ganito para hindi mauba yung ating inilagay na pit mouse. Nakikita si Ulila, oh. Wow. Yeah, matulungan pa. Yan, at tutulog na nga natin.
Yan, natapos na nga natin diligahan si Faye, dadalhin natin doon sa ating lagyan ng pula. Ito, at dala na nga natin mga kadidi yung ating ipinulang okra. At dadalhin nga natin dito sa ating pulaan. May mga kasama naman to dito mga kadidi dahil yung pulaan parang kautol na andito rin. Yan, parang kautol na pula. At siyempre yung akin na andoon. Ay, baba natin siya dito. O diba, hindi siya natatanggal pag basa na. Siyempre kinakailangan basahin natin siya lang, basang-basa. At ito yung ating pulang, ampalaya at papaya. Yan, nasibol na oh. Yan oh. Yan, yung palaya, kasi yung papaya, hindi pa nasibol. Matagal pala simbol mga kadidi yung papaya. Yan, ayos natin dito yung ating pula at siyempre yung natira. Dito muna. Pukuha pa tayo ng tray sa matipok para makapagpula ulit tayo. Lagyan natin dito yung ating pamula. Yan, at nakaayos na nga yung ating pula at ngayon dadaganan muna natin siya nito para hindi siya madala ng hangin. Dahil malakas na nga dito mga kadidi yung hangin, dahil October na nga, magpapasko na, kaya malakas na ang hangin, kaya kinakailangan may dagan yung ating pula. Yan, dahil pag hindi natin dinaganan, alam nyo na, dadalahin niya ng hangin at matatapon yung pula natin, hindi naman natin mapupulot. Yung kamatis natin dito, pero okay naman sila, patuloy pa rin yung kanila pagbuhay. Oh. Yan. At medyo naganda-ganda na ngayon dahon na sariwa na yan. At ilang araw na nga lang mga kadidi, pwede natin silang ibunuhan. At bago nga natin ito bungkalin lupa, pag yung magtatanim na tayo, pag binungkalagad natin mga kadidi ito nang hindi pa tayo magtatanim, may iga siya, may iga yung lupa. Kung tawagin dito, mawawala ang hulab. Kaya kinakailangan bago natin bungkalin siya, pag yung malapit nang magtanim. Itong banda rito, siyempre utay-utay lang yung ating paglilinis dahil yung ating naman pananim, hindi kaya kailangan biglain. Utay-utay natin dahil yung ating naman mga kadidi, hindi pambinta, pang gamit lamang. Kaya yan, utay-utay yung ating pagpupula. At dito ko na nga tinatapos yung ating simpleng vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat. Nakabutyong guys doon na aking video. Gusto mong pasalamatan na suporta sa team kapanalig, lalong git sa YouTube channel. Sa lahat ng mga viewers natin dyan, subscriber. Ganun din po sa ating FW at lalong gate sa default gate skip ng mga ads sa sales viewers po natin. At ganun din po sa sponsor ng team kapanalig sa mga sulok ng mundo kayo na raw. Sana palagi po kayo mag-ingat. God bless you po. Bye bye.